ang imumukbang namin, ang napili namin imukbang, yung menudo special recipe ni Daddy. Ayan, Kapampangan style. So, si Daddy mismo ang nagluto niyan. So, naisip namin na ipakita sa inyo yung paraan ng pagluluto ng mga pagkain minumukbang namin. So, kung gusto nyong malaman or makita yung paraan ng pagluluto ni Daddy nitong menudo, pwede nyong i-check sa channel namin kasi uploaded na yun ngayon. So, ang gagawin namin ngayon, so uploaded na siya ngayon, no? So, pwede nyo siyang i-check sa channel namin. Nauna namin siyang i-upload kung gusto nyo makita yung paraan ng pagluto ni Daddy nitong menudo. So, yun lang. Kasi super mura ng mga ingredients na ginamit dito. Gusto lang namin sa inyo i-share yung mga recipe ng mga minumukbang namin. So, si Daddy talaga yung nagluto nito. Ayan, special menudo ni Daddy. So, let's eat. Tikman na natin, no? Thank you. Yung... Tsaka super dali na yung... Super dali lang niyang lutuin. As in, mabilis lang siya. Kung, di ba, may darating kayong bisita sa bahay, wala kayong maisip na iluto, ayan, pwede nyo i-try to. Oh, let's eat, So, let's eat. Ayan, titikman na namin. Tikman na natin yung luto ko. Potato, baby. Potato. Si Hailey, gusto niya ng potato. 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 Ayan, let's eat. Daddy, ba't naman masyado mo sinarapan to? Sarap. Tapos, Daddy, super lambot nung karne. Yung potato din. Yes, kailangan talaga Super malambot. lambot. Para ma-enjoy mo siya. So, ayan guys. Naisip namin nga na i-share sa inyo yung mga recipe ng mga minumukbang namin. Kasi, meron sa inyo dyan nagko-comment na ano yung recipe ng gano'n, nung niluto nyo, ganyan. Ayan, malalaman nyo na. Yeah. Nauna na namin in-upload yun, i-check nyo siya, tapos ayun, sabay mukbang na din para malaman nyo kung ano yung lasa nung niluto ni Daddy. Carrots. Yan. Yummy. Yummy. More potato. Okay, here. Super healthy din itong menudo, no? Ang dami niyang gulay. Meron siyang carrots, potato, green peas. Ang Yes. sarap. Super malasa. Mayroon pang atay. Hindi katulad ng ibang menudo na dry. Ito, saucy. Sarap. Hindi kasi ako nagluluto ng dry. Ayoko ng dry. Parang pang fiesta, Daddy. Yes. Sarap. Mas masarap may salsa. Yummy, Dad. Yes, ano? So, kung gusto niyo ng malaman kung paano yung paraan ng pagluto ni Daddy nito, click nyo na yung video, no? Yes. O yung yung how to cook menudo. Siyempre, Yung Kapampangan style. subscribe din. Subscribe to our channel. Para marami lang pa recipe. Yun. May luluto ko. Bale, yung isip namin sa channel namin, hindi lang puro kain. Since mahilig din magluto si Daddy yun, pati pagkain. Ang sarap. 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 Ayan. So, yeah. More rice, please. Ito, mami. More rice. Ayan. So, mag-shoutout po muna tayo. Habang kumakain. Potato. Ayan. From Ma'am Gladys Pestano. Hi po, Ma'am Gladys Pestano from California, USA. Ayan, nakasuporta siya sa channel namin. Maraming salamat po sa sweet message mo sa amin. Thank you po. Ingat po kayo lagi dyan. Maraming salamat po sa pagsuporta sa channel namin. Sana po lagi niyo po kaming suportahan. Sobra po naming na-appreciate kayo. Kayo mga sumusuporta sa amin. Maraming salamat po. Sa inyo po kami kumukuha ng motivation para lalo pa pong pagbutihin itong channel namin, itong mukbang channel namin. Maraming salamat po, Ma'am Gladys Pestana.
from Sir Jaime Manalang. Ayan, pinapa-shoutout niya yung pamilya niya sa Florida, Pampanga. Oh, potato. Okay. Hello dyan sa Florida, Pampanga, sa pamilya ni Sir Jaime Manalang. Hello po, welcome sa channel namin. Thank you sa Ayan, support. thank you po, thank you. Ingat po kayo lagi dyan. Ayan, kain na tayo ulit. Potato. Sa mga may gusto pa po magpa-shoutout, suggestion, comment lang po kayo. Yes. Masarap talaga ng menudo. Kompletahan man eh. Ha? Pwede pang fiesta. Sarap ng sarsa. Ayan, mainit-init pa. Rice, anak, rice. Subo ka guys. Yan, very Very good. good. Yummy. Sarap. Lagi. Oh yes. Hindi talaga mag-get over sa menudo mo. Sarap. Comment. Promise, kahit hindi niya laging niluluto, sarap pa rin. Eat naman rice. Hotdog. More, Daddy. More potato. Hot dog. Wow, that's Cheeto dog. Yeah. Wait. I'll get potato for No, you. it's here. Ha? Potato. Ito na. Ito na, Hailey. Ako na. Ako na, bebe. Si Hailey, pinipili niya yung potato. Pinipili niya eh. Daddy, pwedeng pasuyo ng tubig. Tubig, mami. Sarap. Ayan, lukalat kumain ni Hailey. Ito na. More rice, please. Rice. Ayan. Yan, nakakarami na ako ng rice, no? Ubus namin tong ano. Sarap. Kaya sana kayo guys, magaling si Hailey. Pinipili niya yung potato. Kaya talaga mga bata. Okay, eat na lang. Chicken. Chicken. Pork yan, baby. Pork. Sarap. Yeah. Ang harap ng atay. Mabilis ang ano na to. Pagluluto, pero masarap. Lala. Super lambot ng karne. So yun lang guys, tapos na kami kumain. Mabilis ang mukbang lang to. Ayan, naubos na namin halos. Ayan, konti na lang natira. Yes. Sa minuto ni Daddy. Ang masasabi ko, super sarap talaga nitong niluto ni Daddy. Nutong minuto niya. Super, ang bilis niya lang niluto. Super lambot ng karne, super sarap. So kung yun nga, paulit-ulit ko sinasabi, kung gusto nyo malaman yung recipe nito, pwede nyo i-click yung ginawa ng recipe ni Daddy. Ayan, how to cook menudo, na una namin i-upload. So para malaman nyo yung paraan ng pagluluto ni Daddy. So yun lang guys, maraming salamat sa suporta. Please, don't forget to like. Kung nagustuhan nyo yung video, please don't forget to like. Like. And subscribe to our channel. See you in our next video. Bye! Bye-bye.